Next station is Wilson. Wilson Station. Parang kang tatay. First Feeling time. lang ako. May sinabi ba ako? Parang tao to. Bakit dito eh? Makakasaya na ito. No? Siyempre okay na pala. Okay pala. Ulog ka dito. Parang eh. I see the light. The light. There's the light. At the end of the tunnel. I can see the light. Ganda naman. There's the light. Ay, hindi na kaya ng flashlight. Sino yung nagdadrive sa kanan? Aking nasa. Ayun na. Kuya, pwede matry. Drive. Parang ang gilid natin. Parang ka na-descent. Oo, di ba parang gilid? Oo, parang ang gilid natin. Di ba? Parang kalilip ko. Parang kalilip. Parang may ganun-ganun. Dapat kasi kanina pa tayo dito. I regret those times. If only I could turn back time and go back to the I would. Marami pang pagkakataon. Oh, marami pa pala eh. Gagalit siya bro. Hili ba tayo? Sorry, Charina. Parang feeling mo, tatama sa Oo, parang feeling mo dito. Oh. Parang tabingin tren eh. Oo nga. Parang tabingin tayo, Manaw. Paano kung biglang bumalik tayo ng train? Parang tabingin. Hindi ko iniisip yun. Okay, Wilson. Wilson na. Ano ba yan? Ano ba yan, kuya? Kaway tayo mga. Kaway. Arriving at Wilson